Hello Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hey everyone! How are you guys doing? Happy New Year! For the past month, kung ano pinagkakabisihan ko, lalo na nung Pasko, nung holidays, ayun. So, may mga travels akong pinaggagawa, pero I decided not to vlog. I decided to just focus na lang on the travel. I-enjoy ko na lang siya. Ayun, so maraming nangyari. Pero yun, so just an update. So kung nagtataka kayo kung bakit iba yung background ko, umuwi ako ng Mindanao. I'm here now in Mindanao, in Bukidnon, dito sa province namin. I decided to come home to my mom. Dito muna ako for a while. Ayun. So, until April yata, balik ako ng Maynila. But for the meantime, dito muna ako. So, I decided na siguro this time, start of the year, buhayin natin yung vlog. Kasi may kwento ako. Oh my gosh, hindi na ako marunong mag-vlog. Ang tagal-tagal ko na kasi hindi nakapag-vlog, no? So anyway, before ako umuwi dito guys, kung subscriber kayo or pina-follow nyo ako sa Facebook ko, ayun, pinost ko doon. I had a severe anxiety attack. Pabuena mano sa akin ng 2023. Hindi ko in-expect na mangyayari pa ulit sa akin because it's been a long time since the last time ako inatake ng anxiety attack na talagang severe na ER level, na emergency level. Kasi akala ko I already passed those days na talagang sinusugod ko yung sarili ko sa ER. I think the last time was 5-6 years ago. Hindi ko na matandaan. I think, hindi pa ako nagva-vlog nung mga time na yon. I think. But then, kasi akala ko okay na ako. I mean, akala ko talagang namamanage ko na. Hindi na ako aabot dun sa point na talagang sugod sa ER, ganun na level. But then, it happened last January 5. Nung hapon kasi na yun, umalis ako, may pinuntahan ako, and then lakad lang ako ng lakad, and then at night, nag-impake ako ng monitor, yung monitor ko sa work, kasi kailangan ko siyang dalhin dito. So yun, medyo pagod ako, nagpahinga naman ako bago ako matulog, pero hindi ko talaga inisip, kasi parang siguro down yung guard ko, hindi ko masyadong inisip or inignore ko. Kasi it started with a parang chest discomfort dito sa upper left. Ganun naman lagi, 'di ba? Parang kung ano yung pag hypochondria, kung ano yung nararamdaman mo sa katawan mo, yung register niya sa isip, si anxiety, sinasabi niya sa iyo na may malubha ka ng karamdaman. So, sa upper left, siya, parang discomfort. Parang hindi siya masakit eh. Sinasabi ko yun sa doktor nung nasa ER na ako, hindi siya masakit, pero discomfort siya na parang may something, parang may papel na parang kung hindi ko siya maintindihan. So, hindi ako makatulog dire-diretso. Supposedly, kailangan matulog ako ng maaga kasi kinabukasan na I need to go to work. Papasok ako ng office kasi nga the next day, naka-leave na ako. Hindi siya nawala, guys. Hindi siya nawawala yung discomfort sa chest ko. To the extent na talagang nagsa-spiral na yung isip ko, hindi ko siya makontrol. I did my breathing exercises, kung ano, gumalaw-galaw na ako, nag-pray, parang Hail Mary yata ako para lang ma-divert yung isip ko, pero hindi talaga siya nawawala. Kahit na kumaliwa na ako, andyan pa rin siya, kumana na ako, andyan pa rin siya. So, normally kasi binoburp ko lang yung mga ganun, nawawala, naging okay ako. But that time, talagang hindi siya nawawala. Tapos yung isip ko, nagsa-spiral na talaga. Nakakaya ko pa siya na nag-ano ako, parang kinokontrol ko pa siya through breathing exercises until such time na talaga alang 12:30 to 1. Hindi ko na talaga siya hindi ko na siya makontrol. Parang nasa-spiral na talaga yung isip ko. That's why I decided na pumunta na ng ER. Kasi feeling ko talaga, I was having a
yung sinasabi ng isip ko, sinasabi ng anxiety sa akin, I was having a parang mild heart attack. Ganon ang sinasabi sa ni anxiety sa akin. So, nag-book ako ng Grab. I rush myself to the ER. Dinala ko yung sarili ko sa ER. While, no, kudos kay kuyang Grab driver. Kasi while nasa sasakyan ako, dun talagang umatake siya. Yung talagang full-blown na anxiety attack. Kasi yung time na yun, si kuya kasi, paglabas niya ng pitugo, hindi siya hindi siya kumaliwa, kumanan siya. Akala ko dadaan siya dun sa BGC flyover, which is connected na kaagad dun sa kabila. Malapit na lang, di ba? Hindi, umikot pa rin siya. Dun siya, parang sa gate 1 yata. Pa-EDSA din pala siya. So, parang umikot lang siya papuntang EDSA. So, napalayo. Nung, yung mga time na yun, kalmado pa ako. Pag nararamdaman ko nagko-close yung stomach ko, yung parang ribs, dito nagko-close na siya. Tapos nararamdaman ko na yung tibok ng puso ko. Pum, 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 parang gano'n. Tapos yung dila ko, umurong na siya. Tapos nagda-dry na yung mouth ko. So feeling ko, nagka-heart attack na ako. Ang nasa isip ko, ito na ba yun? Ito na ba yung last ko? Dito na ba ako matitegi? At yung sight ko is yung likod ng driver. So, sabi ko, no, hindi pwede, Lord, kailangan makarating ako sa ER, please, paratingin mo lang ako ng ER, please, paratingin mo lang ako ng ER. So, sabi ko, kalmado pa ako, sabi ko, kuya, bilisan natin, medyo emergency. Sabi kong ganyan, tapos, ganun ba? Sabi ni driver. So parang doon lang din siya nagpanic na parang meron parang gano'n, no, naglabas siya ng yung parang pang police ba, pang emergency light na red na. Pero wala namang tunog, yung lights lang nilagay niya dun sa harap ng mirror niya para makita ng ibang mga sasakyan. Tapos busina lang siya ng busina habang lumilipad siya doon sa EDSA. Tapos ako naman sa likod niya, nakaratay na akong ganyan. Kasi parang talagang hindi na lumalabas yung hangin. So, ang ginawa ko, tinawagan ko yung partner ko para lang may kausap ako. So, feeling ko naman, kung matitegi na ako nung araw na yun, kung matitegi na ako nung time na yun, at least man lang may kausap ako, di ba? Hindi yung nawala na lang ako bigla. So, ayun, kausap ko siya habang sabi ko, pag hindi na ako nagsasalita, ibig sabihin, nahimatay na ako. Kasi talagang feeling ko, nagka-cloudy yung paligid ko. Parang feeling ko, nawawalan na ako ng malay. So, kung iisipin ko siya ngayon, comedy, di ba? Pero while experiencing that, while in the moment, hindi siya nakakatuwa. Kasi parang, it's the end na. Parang, eto na yun. Ito na yung end ko. Kawawa naman ako, yung end ko, nasa likod ako ng sasakyan, nakandusay, ganyan. So si kuya, talagang busina siya ng busina, tapos nun sa Ortigas Avenue, kasi sa Medical City ako nagpadala, sa Ortigas Avenue, medyo nag-traffic pa ng konti, pero umabot naman ng ER. Pagdating sa ER, nakahandusay na akong ganyan. In-assist naman ako ng guard dun sa ER, pinaupo ako sa wheelchair, tapos yun, na-assist naman ako, which is a good thing. Buti na lang talaga. It's a good thing na rin na dinala ko yung sarili ko sa ER kasi syempre chinek yung ECG, may mga blood, yung blood pressure, chinek, tapos yung temperature, tapos blood works na anything na related yata sa heart, kung may heart problem ka, chinek naman. I stayed there the entire morning, madaling araw, until 5 yata in the morning. So, mga 6 na yata ako nakaalis. Hindi ako nakapasok sa work, no, nakakaloka. Tapos, na-sure naman ako ng doktor, sabi niya sa akin na okay yung ECG mo, okay yung blood pressure mo, okay lahat, pati yung mga blood works related. So, parang nagli-lean on sila talaga towards anxiety attack. While there, sinaksakan ako ng pampakalma. Dala ko yun eh. Nasaan ba yun?
Eto siya guys, eto yung mga result ko, ayan. Kakaloka, umabot ako ng 10,000. Kasi ER, di ba? Mahal din yung ER. Nire-refer ako sa psychiatrist or neurologist. Pero hindi nila ako niresetahan ng gamot kasi hindi naman sila psychiatrist. Nirefer na lang nila ako sa psychiatrist, siguro as outpatient kasi para doon ako ma-assist at mabigyan ako ng gamot talaga. Pero sinabi ko naman sa kanila na naggamot na ako before. Isolated naman yung case, hindi siya nangyayari every time. It so happen lang talaga na hindi ko alam, siguro down lang talaga yung guard ko ng time na yon na talagang nakapasok si anxiety, talagang nag full blown siya. So while nandun ako sa ER, sinaksakan nila ako ng gamot, hindi ko ma-pronounce yung medicine diphenhydramine. Sinaksakan nila ako ng diphenhydramine 50 milligrams, yun. Ayun. Yun yung sinaksak sa akin. Medyo masakit yung saksak, pero ayun, umano naman ako. Para siyang nakakaantok na nakakadrogi na ewan. Nakaka-relax siya. So na bumaba naman yung, kasi nanginginig pa rin yung kamay ko yung nasa ER ako eh. Ayun, so yun yung kwentong New Year ko. Hindi ko akalain na at the start of 2023 aatakihin ako. So, probably inisip ko na lang na maybe it's a sign na i-continue ko yung vlog na to, no? It's a good thing na umuwi ako dito kasi it's a change of environment. So, I'm here now in my room. Dala ko yung work ko kasi work from home pa rin naman kami. Up until April, I'll stay here up until April, and then after that, balik ako ng Maynila. Dito na ako magbe-birthday. Ayun yung pinaka-exciting na nangyari sa akin early ng 2023. Pang buwan naman sa akin ng taon, no? Siguro pang pa-birthday sa akin ng taon. Nakakaloka. Hopefully, I'm hoping na hindi na maulit. Sana hindi na maulit. Kasi it's been a long time na na-experience ko yun. It's been a long time na naramdaman ko yung nagko-close yung katawan mo at hindi ka makahinga, hindi ka maka-inhale ng hangin. The last time nangyari sa akin na long time ago, yung sinugod ko rin yung sarili ko sa hospital nung mga time na yun. My goodness, hindi ko lubos maisip na mangyayari pa ulit sa akin. Akala ko, nahawakan ko na siya. Hawak ko na yung rain, parang ganon. My goodness. But at least, okay na ako. Okay na ako. So far, wala na namang, hindi siya nakikreep in dahil bago yung environment. So, I'm with my family. Kasama ko si mommy. So, at pamangkin ko. So, I'm okay now. And I'm working. So, very peaceful naman yung environment here. Nakakapag-work ako. Ayun, so ano bang i-expect natin sa channel, guys? Kasi may mga nagtatanong kung babalik pa ba ako ng kung may mga anxiety updates pa ba ako, may mga anxiety vlogs pa ba akong lalabas dun sa Facebook. Follow nyo pala ako dun, guys. Dun ako palagi. Kung hindi man ako nakakapag-upload sa YouTube, dun ako nag-update, no? So, of course, bubuhayin natin yung YouTube natin. My goodness. Eto, parang sinasanay ko ulit yung sarili ko na mag-vlog kasi it's been a while. Hindi na ako sanay, kumbaga. So, I'm using a different camera na mas maliit siya, so hindi masyadong awkward, no? So, I'm thinking about doing some vlog, parang vlog type here sa Bukidnon, here sa bahay, ganyan. Para hindi lang yung sit down na kagaya ng ganito. Di baka naboboard kayo sa mga ganitong setup. So ayun lang, guys. Wish me luck. Sana masundan ko ulit or agad yung video na ito. I'll do my best na makapag-video agad, no? Para masaya. Sana i-follow nyo pa din ako and i-follow nyo yung journey ko dito sa Bukidnon. I hope na okay lang din kayo. I hope na yung mental health niyo is okay, peaceful kayo, you're doing well. And dun sa mga bago nating subscribers, guys, thank you. Kahit medyo absent ako for a while sa YouTube,
may mga nagsusubscribe kahit papaano. I'll do my best, guys. I promise I'll do my best this time. Since may bago na tayong camera na medyo maliit, so makakapag-vlog na tayo ng maayos. Anyway, until next time na lang ulit, ha. As I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Bye for now. Bye!